So isang magandang buhay po sa ating lahat. At tayo po ay nandito pong muli para mag-update sa bayan po ng Malabon Fish Market sa kanila mga latag, no? So nandito tayo sa mga latag ng mga gulay na ating i-update dito sa latag ni Gandara at ni Gion. So update natin yung mga presyo. So may karot na tayo rito na nakita. Magkano presyo ng karot? 100 pesos per kilo. Mga peke 10 pesos. Magkano yung mga labanos? 60 kilo? 80 ang kilo. Sa mga maganda mong peke bagyo? 100 pesos ang mga per kilo. So yan po yung mga presyuhan. At ang ating luya magkano na? 200 pesos kilo at mga 10 pesos na mga okra. At yung mga dahon po dito ay may 10 pesos. Kangkong 20. Iyon. Kangkong ang 20 pesos at kada balot na. Magkano sibuyas, Gandara? 80 kilo, boss. 80 pesos ang kilo. So shout out sa inyong mag-asawa. Shout out sa mga tao ngayon dahil Sabado. Shout out sa mga followers. So shout out po. Good morning. Good morning po. Mga followers sa kanila, boss Lando. Shout out. Ayan na. Nauna yung mga gulay mo ngayon. At unang-unang bubungat na ilalagay ko at i-upload. Magkano sitaw? 25 pesos sa sitaw natin. At may toge rin tayo dito. Toge, 40? 40 pesos. Ang ating 50 rin ang mga kada kilo, no? So yan yung update natin dito kay Gandara sa kanyang latag. Salamat! Thank you! Shout out pang mali! Thank you! So dito na tayo sa kahaba ng mga gulay dito na bentahan. Gary, good morning. Magkano yung mga okra mo? 10 yung mga okra na nakatarya. Ang talong, 50 pesos kilo. At yan yung mga tumpukan ng sili rito, no? Sa tumpukan ng sili, magkano? Labuyo, 20. Sa pamaksiw ay 10 piso. At ito na yung mga latag pa dito, no, na ating i-update. Thank you, Gary. So, enjoy po sa pagkain, Nanay Kerry. So, hindi na kayo naghihiwangin ng pangpakbit nyo, ha? Naubos na. Ayan ang mga latag po dito ng mga gulay. So, nagmamadali tayo, baka abutan. Nanay Kerry, thank you po. So, yan po yung mga latag ng mga gulay na inyong mabibili rito sa Malabon Fish Market. Yan po ay nagkakalaga ng mga 20 pesos, yung mga kada balot, at 50 pesos na taryado sa kanilang mga kada plastic na bentahan dito sa Malabon Fish Market. At napakarami at marami kayong mapipili at kayo na lang po ang bahala sa inyong pamimili dito sa mga gulayan na bentahan sa Malabon Fish Market. Ayan. So magandang umaga, good morning. At ikaw ay naghihiwa ng mga ampalaya. Ayan. Masarap na ulam, ginisang ampalaya, lagyan mo lang ng itlog, ay panalo na yan. Ayun, may kasapang karne o giniling. Ayan ang mga latag ng mga gulay. So eto na tayo. Ano ba? Dito tayo sa latag. Magandang umaga po at maistorbo ko po kayong dalawa dyan. Good morning po. Kanina may mga latag po kayo nakita ko. Madaling araw. Alumanubos na po. Ayan po yung dalawang magnanay. Ito po latag ni Nanay Noemi. Bakit di po kayo nagtitinda, Nanay Noemi? Wala nga po bumibili eh. Patingin po kayo. Kaya po pala wala kayo. Opo, dito ako nung Yan, Nanay Noemi. 200 sa mga torsilyo. Ayan po yung presyo, no? Hindi kayo nagtinda ng bangus? Wala pala ngayon. Yan nga po, mataas sa presyo. Sige po, Nanay Noemi, salamat po, Nanay, thank you po. Tapagi ay 120. Yan po yung per kilo. At nandito tayo kay Boss Aris. Good morning, Boss Aris. Magkano ngayon yung mga pitilya? 180. Yan yung mga latag niya, mga isdang bato na ating ina-update, no? So, dalagang bukid. Ayan. 200. At Lapu-Lapu.
Parrot fish, 180. So yun yung ating update, no? Labay tapos Ari. 180 tapos yung mga lapu-lapo. 200 pesos mga 180. Yan po yung mga per kilo at talagang bukid na pula. 180. So yan po yung mga latag po rito ni Boss Ari sa Malabon Fish Market ng kanya mga isdang bato na inyo pong mabibili. So tumabilan tayo. Kasi nga po ay may sasakyan na malaki. Yan ang mga pinluan, no? So yan yung mga in-update natin dito sa mga presyo ng latag ni Boss Ari. Boss Ari, salamat. Thank you. Shout out sa'yo. Marjon, good morning sa'yo. Wala ka ngayong hinihiwa, ha? So dito naman tayo kay Kuya Warren. So ito yung mga bitilya. Mga isang bato na ating ina-update. Bitilya, magkano bitilya? 180. Eh sa lapu-lapu, 200 ang per kilo, no? Yan yung mga barakuda at local salmon, no? Pinduan, ito yung local salmon natin, no? Atis ng barakuda. Kuya Wari, magkano barakuda mo? 250. Eh sa local salmon, 220. Yan yung mga presyo po rito, no? Sa mga naghahanap po ng mga barakuda, local salmon at mga pinduan. Ayan yung mga latag dito ni Kuya Warren sa Malabon Fish Market. Yan po yung update natin sa mga presyo. Kuya Warren, salamat, ha. Thank you. At ito yung mga parrot fish naman ng mga latagan dito. So, pagapang tayo sa paakyat ng tulay sa mga latagan sa Malabon at mga bitilya natin, no? Bitilya, parrot fish. Pero magkano nga yung mga parrot fish? 160. Eh sa mga bitilya? 170. Kaya 170, 160. Yan yung mga presyo dito, no? Na inyong mabibili na mga bitilya at parrot fish sa latag. Okay, salamat, ha. Thank you. At dito naman tayo sa mga bangus na kada piraso na bentahan. Malalaki. Dito naman yung kay Paring Ben. So may 200 pesos isa, 240 isa, 220. Yan yung mga bangus ni Paring Ben sa Malabon. Ayan. At mga buging yellowfin tuna. Buging 120. O yun, no? Buging 120 per kilo. Yan po yung masarap idaing. Babad nyo na po sa suka. Daing nyo po. Kilawin. Yan po yung isdang buging. Salamat. Thank you. Pumili nga ayo. Ang laki ng binluan, no? Pag ganyan yung pinaksiw mo na binluan, napakalaki. So dito tayo sa mga latag ni Kuya Romy. Good morning, Joy. Kuya Romy, good morning po sa inyo. Magandang umaga, magandang umaga, magandang umaga po. Ayun. Magandang Umaga. Thank you po. Eh, magkano mga bangus, Kuya Romy? 200 idol. 200 pesos per kilo. Ang tilapia, 120 idol. 120. Yan po yung price update natin sa latag ni Kuya Romy. At yung mga bangus na 200 pesos kilo. Yun, o. Papogi! That's my boy! Wala na ulan. Wala nang ulan. Araw naman idol. Oo. Okay, Romy, salamat po, Joy. Thank you. Thank you po, thank you. Salamat po. Yan yung mga price update natin sa latag nila dito ng bangus at tilapia Batangas. Bossing, good morning sa iyo. Magkano ngayon yung mga saging? 80 sa mga dito. 90 lakatan sa ba?
60 pesos. So yun po yung ating update dito sa mga saging na latag dito sa Malabon. At iikot pa tayo para sa mga update natin sa ibang isda na latagan dito sa Malabon Fish Market. Salamat sa iyo. Good morning, shout out. Oo, ayan, umaraw na. Pero mamaya wala uli. Nagpakita lang si Yaring Araw pero mamaya ayan na yan. Magsisimula na naman. Alright, tawid na tayo dito sa iba pang mga latag sa Malabon. Salamat. Thank you. So, eto na tayo sa mga kada piraso ng mga bangus. 170, 180, 160. Yan yung mga presyohan po dito ng mga bangus ni Kuya Buboy, no? Mga sapsap. 150. At 200 sa mga kubita. 180 tayo sa mga lapu-lapu at sa dagang bukid, kalang itok. Yan yung latag ng kwakwato sa Malabon at isang labayita. So dito presyo, no, 200 pesos per kilo ng yellowfin tuna at 200 pesos kilo naman po ng mga bangus kada piraso. Yan naman po yung mga tumpukan ng mga galunggong at 200 pesos per kilo. Yellowfin tuna 150 ang kilo. So mga tumpukan dito na mga sapsap sa halagang 50 pesos. Ayan po, ganyan kadami. At yung mga pusit natin dito ay 50 pesos. Makakapag-adobo ka na. At lumalayo tayo sa sound trip. At ito yung mga latag ni nanay, no? Mga salay ginto na mga masarap ipangat, ipaksiw, sapsap. Ayan. Yan ang latag ni nanay. Nanay, good morning po. Shout out pong muli. Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ayan ang latag ni nanay dito. Nay, thank you po. Salamat po. Yun ang magandang latag ni nanay ng mga salay ginto, na mga pamaksiw, no? Na maliliit na isda. 200 pesos kilo dito ng yellowfin tuna. At mga pusit dito na pang adobo sa halagang 2.30. 2.30. Kay paring Jonard, o yan. 2.30 lang, oh. Lumera, oh. Boss, gilipin natin. Quality yan, oh. Yan ang ating pusit. 2.30 at napakamura pa rin ninyo na mabibili. Yan ang presyo ng yellowfin. Kaganda ng yellowfin, oh. Malutong, pre. 230 lang, kumalahir. Yan, pusit, no? 2.30. Pre, salamat! At dito na tayo sa iba pang latag na ating may update. So, hindi tayo makaabante. Yung mga bagong dating, oh. Galunggong, tsaka dalagang bukid na ilalatag pa lang dito sa Malabon. Alright, so dito mga bangus na tinutumpok. Ito po yan. Tinumpok po sa halagang 130. Yan po yung mga bangus. Good morning. Tanggal ano lang. Tanggal kaliskis lang. Yan po yung 130 na tumpukan ng bangus sa Malabon Fish Market. Tumpukan ng pusit 100 pesos at 230 per kilo. Alright, so ito pa ang mga pusit natin dito na bentahan naman. Ito po yung presyo, 230. So babang mababa ang mga presyo ng ating mga pusit dito sa Malabon, no? 300 pesos kilo ng hipon. At ang ating balat, 150 pa rin to. 150 pa rin ang mga kada kilo. So, yun po yung ating update. At meron din tayo nakita rito isdang katsareta.
Malaki. Ayan oh. Katsareta, tulingan. So ayan yung mga latagan dito no, at tumpukan. So yan po yung ating mga in-update dito sa Malabon Fish Market ng mga latagan na inyong mabibili sa kanilang mga pwesto. Alright. So maraming salamat po sa ating mga masugid na manonood. So shout out sa ating mga kapwa content creator no dito sa Malabon Fish Market, at talaga nga naman ang mga presyon ay napakamura ng mga pusit. So shout out kay Randy Conan sa masugid natin taga-subaybay sa ating vlog sa Malabon Fish Market, at sa mga OFW natin na mga naghahanap buhay dyan sa ibang bansa. At sa mga kapwa nating content creator, no, Burnox TV, shout out, Rudolph Uy, shout out sa inyong lahat. Lisa Laurente. At ito po muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.